Hello guys! So, kumusta naman ang weather ngayon? Today is Wednesday. It is 3:25 in the afternoon already. Oh my God, ang panahon. Ang sama ng panahon ngayon. It's snowing really hard. So, parang ang sarap matulog ngayon. Oh, snow. It's gonna be cold till tonight, maybe till tomorrow. But the snow is bad. Yan guys. Hindi masyadong makita sa screen yung snow, pero it's snowing really bad. Parang inaantok ako ngayon eh. Gusto ko sanang matulog, kaya lang marami akong gagawin ngayon. Magugas ako ng plato, maglilinis ako ng bahay. Ganyan ang buhay pag day off. My goodness, today is my day off. So ayun guys, hindi tayo makapaglakad-lakad sa labas kasi it's snowing really bad right now. So, magkulong na lang tayo dito sa bahay. Tingnan natin kung anong magagawa natin ngayon. So, I'm attempting to clean my nails. And, yeah. Hindi ako makapag-vlog guys sa baba kasi ang aga ni Jong dumating. Nahihiya ako. Nahihiya pa rin ako mag-vlog pag may tao sa baba. So, nakakapag-vlog lang ako sa baba pag minsan mag-isa lang ako sa bahay kasi nahihiya pa ako sa mga kasama ko dito sa bahay. So, nagugutom ako guys. Bababa ako sa kusina. Parang gusto kong kumain na kasi bumili ako kahapon. No, not yesterday. The other day I bought 2 pieces of avocado. So I'm trying to make an avocado and have some avocado snacks. So baba lang ako guys and I'll be back. Nahihiya talaga ako pag may tao sa baba. Parang hindi ko talaga mabitbit yung camera ko na dadalhin sa baba tapos mag-start akong magsalita. Okay lang pag ako lang mag-isa sa baba. Ala, ang dadal ko pag may tao na sa baba, nahihiya pa ako. But ganyan talaga. Minsan, na-attack tayo ng pagkamahiyain. But baba lang ako guys. Gagawa ko ng avocado. So, and I'll be back. So guys, excited pa naman ako kumain ng avocado. Nung in-open ko yung 2 pieces ng avocado, siraan na siya. Brown na yung kulay. Na-disappoint ako doon. Kabibili ko lang isang araw lang na makalipas eh. Sira agad. Nasira agad. Excited pa naman ako kumain ng avocado. Tinala ko siya dito sa kwarto guys. Tingnan nyo. Ipakita ko sa inyo kung ano yung tsura ng avocado. Excited pa naman akong kumain ng avocado tapos sira na. Ano ba yan? Ganito yung tsura niya guys. Brown na talaga yung buong avocado. Yan yung tsura niya guys. Oh. So, walang avocado ngayon. Nasira yung ano ko. Gusto ko pa naman ng avocado para snacks kasi walang masyadong ganap ngayon guys kasi malamig. It's snowing really bad already right now. So, I guess ano lang gagawin natin ngayon? Patay ko mainit. So, hindi ko alam kung anong gagawin ko ngayon. Nandito ako sa kwarto, ang gulo ng kwarto. Tinatamad akong maglinis. Today is a lazy day. So, I guess I'm just gonna watch tawag dito, movie in Netflix maybe because I don't know what to do. It's like cold, make me lazy today. So yeah, that's it guys and see you later. Manonood lang ako ng movie habang pagkakain ng ibang snacks. Nang hinayang ako doon sa avocado na sira. Walang masyadong ganap ngayon guys, so nagtimpla ako ulit ng kape kasi malamig. Grabe yung snow, ang kapal na ng snow sa labas. So
Just I made another coffee. Yan guys. Sarap coffee pag malamig. Yun mo guys yung ginawa ni Dan sa ano ko, computer ko. Pinatong ba naman sa speaker? So, ang taas na ng computer ko sa desk ko. Pasensya na guys, sa desk ko ang kalat. Wala akong time mag-ano ng ano ko. Ang kalat talaga ng desk ko. Pero, ang taas pinatong sa ano kasi dito kami nanonood ng movies. Pag nanonood kami ng movies, ang kalat, oy. Manonood lang ako guys ng palabas kung anong pwedeng panoorin, YouTube or movie, whatever. Kasi walang masyadong ganap ngayon guys. Malamig. Nakakatamad. Nakakatamad ngayong araw na to. Buti na lang wala akong pasok kasi grabe talaga yung snow sa labas guys. Sabi, it's gonna be 0 degrees tonight. I'm not sure but that's they're saying. Excuse me. Hanggang ngayon may medyo ubo pa. Alexa, what's the weather today? In Denver, it's 19 degrees Fahrenheit with clear skies and sun. Tonight, you can look for snowy weather with a low of 2 degrees. Oh my god, tonight 2 degrees. That's gonna be very cold guys. So oh yeah, it's cold tonight. That's why it's coffee. It sounds good when it's cold. So kakatapos ko lang manood guys ng mga video sa YouTube, yung mga bagong upload na video sa YouTube, pinanood ko siya lahat. So now I'm just trying to take a break for YouTube and I'm just gonna kind of like I'm bored and thinking just gonna watch one movie and I still need to do my what do you call this? My nails guys. I'm gonna change the color and ang dami kong mag-ahit ako ng kilay ko kasi yung kilay ko bushy na and mag-manicure pedicure ako yung feet ko tsaka yung kamay ko. Hopefully I'm gonna do that today because I don't want to do that tomorrow because I have planned tomorrow. I have planned tomorrow. I'm planning to do new videos tomorrow, so that's gonna be my plan for tomorrow. So it is 5:33 in the afternoon guys. Malapit ng maggabi. Actually gabi na nga kasi almost 6 o'clock na. So ayan guys, sana matapos kong maglinis ng kuko ngayon after kong manood ng palabas. Makalinis ako ng kuko ko tsaka kahit ako ng kilay ko kasi bushy na siya. Ayan, tapos na ako mag-paint ng nails ko. Ayan guys, yun. Yay! Iba yung kulay. Alam nyo guys, recently, parang nagustuhan ko tong Revlon na nail polish. Kasi yung yung ganito, kasi yung niya, tawag dito, yung brush niya, siya, flat, yung brush. Madali siyang i-paint yung nails mo kaysa yung ibang tawag dito, yung ibang nail polish pabilog yung brush niya. Naka-experience din ba kayo ng ganon, yung pag nagpi-paint din kayo ng nails, yung ibang nail polish pabilog yung brush niya. Ito flat, parang makeup brushes yung style ng brush niya, flat siya kaya madaling i-apply sa nails, madaling kulayan yung kuko mo, hindi siya masyadong makalat pag nag-paint ka kasi nga flat siya. That's why I love this. It's a Revlon nail polish. Anong kulay to? 600 Queen of Heart. Oh, 600 Queen of Heart daw. Ayan guys. Ayan siya yung kulay niya. Walang masyadong ganap ngayon guys. Ang lamig kasi hanggang ngayon hindi pa tumitigil yung snow. Ang lamig sa labas. Grabe yung snow guys, ang kapal na. Kaya hindi walang masyadong ganap. Tamad muna ako ngayon, relax and tomorrow na lang ako babawi ng videos. Mag-film ako bukas. I don't know what kind of
videos I'm gonna film tomorrow, but yeah, mag-relax, magtamad-tamaran tayo muna ngayon, guys. Kasi malamig. Buti na lang nagkataon na wala akong pasok. Kasi naku, kung nagtaon may pasok naman ako, naku, ang hirap naman yun. Ang lamig sa labas, guys. Kaya, buti na nagkataon, wala ako ngayong pasok tsaka bukas. Just in case na hindi pa mag-stop yung snow bukas. Wala pa akong pasok. May plan pa naman ako bukas na pumunta ng tawag dito, ng Asian store kasi bibili nga ako ng pansit. Yung dilaw na pansit tsaka yung pansit bihon. Kasi, namiss ko ng magluto ng pansit. Kaya lang, hindi ako sigurado. I'm not sure. Maybe we'll see tomorrow if the weather is not snowing anymore. Punta ako ng Asian store. Bibili ako ng tawag dito, pansit tsaka suka, toyo. Kasi si Dan, paborito niyang gumawa ng sausawan ba yung suka na may sili, na may bawang, na in-slice, sibuyas, tsaka paminta, tsaka seasoning. Marunong siyang gumawa nung siya lang gumagawa ng sausawan namin dito ng suka. Gusto niyang ilagay sa kanin pag kumakain kami ng kanin. He like it to put it in his rice. That's why he know how to make vinegar sauce. Pinaghalo-halo niya lang yung red pepper, garlic, onion, paminta, tsaka naglalagay siya ng seasoning. So, yeah, marunong siyang gumawa. Kaya, sana maganda yung panahon bukas para makabili ako ng mga vinegar, soy sauce, sardinas, noodles, ano pa ba? Basta bahala na bukas kung maganda yung weather ngayon. But anyways, yan lang guys. Walang masyadong ganap ngayon. Buti na lang natapos ko ng paint yung kamay ko. Ayan yung kulay niya guys. Ayaw mag-focus ng camera. Basta ayan yung kulay niya. Ang ganda. Nakatapos na ako mag-paint ng nails ko. Natapos ko na rin yung nails ng sa paa ko. Tsaka nagbunot na rin ako ng kilay kasi bushy na siya. Hindi ko binubunutan niya ng sobrang nipis. Yung talagang yung sa kumakalat lang sa baba. Sa taas hindi ko na siya binubunutan. Kasi ayaw ko ng masyadong manipis na kilay. Kasi ayaw ni Dan ng grabe yung manipis na kilay. Ayaw niya talaga ng manipis na kilay. Kasi talagang sinasabihan niya ng huwag ko daw nipis na yung kilay ko. Kasi nga ayaw niya ng manipis na kilay. So talagang nakakatawa tong asawa ko eh. Nagawa ko na rin ba, walang masyadong ngayon guys. Tamad-tamaran lang ngayon guys. So, ikakat ko na to guys. Oh, nangalay yung kamay ko. Medyo mabigat yung camera. So, end ko na tong video na to guys. Hanggang ngayon nanonood pa rin ako ng palabas. Pero kanina nanonood ako ng mga couple videos sa YouTube. Yan lang guys. Walang masyadong ganap ngayon. It's a kind of lazy day today because of the weather. Bala ko sanang lumabas kanina. Kaya lang, nung paggising ko, grabe na yung snow. Ang lakas na ng snow. Kaya, wala, dito lang tayo sa bahay. So, I'm just gonna continue watching a movie on Netflix. So, that's it guys. Thank you so much for watching and I will see you tomorrow guys. Okay? Bye!